Hi guys, welcome to my YouTube channel. Balik na naman tayo. Medyo mahangin-hangin. This is Kerv Bisaya Vlogs. Ayan. Stop. Gusto na kayo. Ngayon ay araw ng Martes. Day off natin. So, ngayon, meron na naman tayong gagawin. At mayroon na naman tayong pupuntahan. Kasi maghahanap na sabi ko sa bahay. So, mayroon akong nakita na nakaraan sa pagdaan ako sa isang tindahan sa mga gamit sa bahay. Mga blanket. Pili may sabi natin sa kama at hanap ko tayo ng maganda kasi pag maganda yung kumot sarap ang tulog ko yan ayun, puntahan natin yun yung lukat na yun ayan, so ito ay please paki-subscribe na yung channel ko guys at nakapindot na rin din po yung notification din para ma-upload ko rin so mamaya ulit pagdating doon yan, mag-vlog ko yun ito lang muna ako so ito guys mayroon tayo nakita dito damit yan. Look at the time, look at the shine, I'm fly. Fella in it took half the time. Coming out of where I come from. If you don't get that money, then you funny and they calling you dumb. That's why I stay grinding. Just for the fact that dudes be kicking whack raps, wearing a backpack. Take it to the old school, keeping the flow new. When I'm about to show you just how a pro. I'm on the run now, time. Just get ready to flow. Lock and loaded, steady letting it blow. And if you don't know, then you gotta stay low. The caps keep coming while the drummers keep drumming and it sounds so good. Stage, I looking afraid, that's why I stay getting paid. So, nakisat. So, ang location pala dito guys, dito lang sa Pahil ko guys. At kung nasa Kuwait kayo at Pahil Kuwait kayo, sa likod dito na Orange Building, ito ang location ito. Pilihan ng mga damit, mga blanket, mga t-shirt, mga pants, iba't iba. So, ayan po yung pangalan no? Basic Shakir. Tapos sa ilalim din. Ayan guys, so ilalim na underground din. Ayan, so sa bungad pa lang guys, makikita nyo yan. Malinda na sila ng mga blanket saka mga damit. So sa ilalim yan marami yan. Ayan doon. So, puntahan natin yan. Samahan nyo muna ako guys. Tara. So yun guys, mapansin nyo sa bungad pa lang ito meron ng mga naka-display ng mga blanket. Ayan. So, may mga presyo na yan 3KD. Tapos dito naman ito kung anong klase nito, cortina yata to. Ayan. So pasukin natin guys ito mga blanket to. So malalaki to, maganda. Tingnan mo yung tila guys, oh. Maganda siya, maganda to pang kumot. So may mga design to. So ito yung loob ng basar tawag yata ito. So yan. So pang-kita niya. So malaki siya. Maganda to pang sapin sa kama. Magandang materials. So ito PD siya guys. 5500. So
Dito rin, mayroon din siyang seat na siya. Ayan. At saka ito. Ayan. For PD. So ayan guys, makapili kayo, marami siyang so ito yung pinita natin dito. Ito, yan, double siya guys. Yung sa akin kasi hindi. Isang ano lang, double siya. Double siya. So kaya, PKD 500 ang presyo. Yan, so maraming kulay din. Ito makakapal na ito guys. Ito, ang ganda design. So medyo mainit na ito pag gawang kumot. So sa bandang dulo guys, kortina sa mamaya masaya. Ito mga tali sa mga blanket. Ayan. So ito yung ganito sa akin. Ayan, so nabili ko sa akin 170. So ngayon maraming klase, maraming kulay siya. Magaganda yung mga kulay niya. Ayan, pang lalaki. Kasi nung pumunta kasi ako dito dati ay mostly mga bulaklak eh, hindi naman kayo pang babae. Oh my god. So ngayon marami siyang kulay. Ayan, pwedeng pilian. Ayan. So ito single size lang to siya. At tama na to ang nipis nito. Ayan. At dito naman mayroong double, so 2KD 500 na blanket. So double size to. Parehas sila ng tila din. Ayan. Pansin mo yan. Mabalahibo. So ayan yung kulay niya. Ayan. Pwede nyung pilian. Ayan. Marami guys. Ayan, sa mga naghahanap ng mga blanket na maganda ang klase guys. Ayan, so dito na kayo munta. So kung nasa Pahil area kayo guys, ayan, sa likod po to ng orange building sa Pahil area. Ayan. So dito kayo makakita ng klase-klaseng blanket. Ayan. So hindi lang blanket, mayroon sila, mayroong mga bag din pala sa dulo. Ayan, sa dulo bag. At dito makakita kayo ng kortina. Ayan. So marami siya. Brother, one each this one? What one each, huh? So how much is that? 170? So it is. If depends sa size? Yeah. Okay. So dito guys, yan. So magandang class. 1,750. So mga nasa 200 din ang isa. Siguro sa Pilipinas to nasa mga 500 to 600 ang isa. Itong curtains ito. Guys, oh, ang ganda oh. Ang sarap. Pag nakahiga ka nito guys, nako, sarap. Ayan. So yan. Ito yung mga blanket guys. So dito kayo bumili. May mga design din siya. Ito pwede 500, tapos yung nandun 1,750 single size, double size. Nice. Yan, gandahan yung kwarto nyo, yung bahay nyo. Ayan, hindi na kayo ng curtains nyo. Marami. So, pwede 500. Yan, pwede nyo lagay ito sa sala nyo. Yan. Ang dami. Diba? Para yung kwarto nyo maganda tingnan, o yung sala nyo yayamanin. Yan. May 3KD, may 2.5, may 1,750. Depende sa ano gusto nyo, double. Ayan, double to yun. So
sa mga 4K dito. Best ka. At itong bedsheet, yan, kasama na itong punda. So ito yung kulay na flowers man. Bulaklak ang ano niya. So ito pwede siya guys. Passion. Coming out of where I come from. If you don't get that money, then you funny and they calling you dumb. That's why I stay grinding. Just for the fact that dudes be kicking rap raps, wearing a backpack. Take it to the old school, keeping the flow new. When I'm about to show you just how I'm pro. So tara guys, samahan niyo ako mag-ikot dito. Then you gotta stay low. Cause the caps keep coming while the drummers keep drumming and it sounds so good. Yeah. And they keep on banging, I'ma keep on saying cause I'm just that hood. Stepping on stage, y'all looking afraid. That's why I stay getting paid under minimum wage. Cash better beef your cash up while I keep building my stash up. Doing these mashups, it's like cause and effect. So if I pause and I sit in my drawers, I won't get a check. Kid rhymes for the hell of it. I got the art in my heart and I can kill it any hell. I'm on the run now, time to go. Rock the spot, get ready to roll. Locked and loaded, steady letting it blow. And if you don't know, then you gotta stay low. Cause the caps keep coming while the drummers keep drumming and it sounds so good. Yeah. And they keep on banging, I'ma keep on saying cause I'm just that hood. This ain't an underground movement. I'm radio ready and even do it on a smooth tip. Live jam with a live band. I can rock a Lincoln Center if you put a mic inside my hand. I was born just to get it on. Long as the track hot, why not put it on? Classic for a reason. Write a rhyme off a hunch, eating brunch at the Four Seasons. Run now, time to go. Rock the spot, get ready to roll. Locked and loaded, steady letting it blow. And if you don't know, then you gotta stay low. Cause the caps keep coming while the drummers keep drumming and it sounds so good. Yeah. And they keep on banging, I'ma keep on saying cause I'm just that hood. Then you gotta stay low. Cause the caps keep coming while the drummers keep drumming and it sounds so good. Yeah. And they keep on banging, I'ma keep on saying cause I'm just that hood. Stepping on stage, y'all looking afraid. That's why I stay getting paid under minimum wage. Cash better beef your cash up while I keep building my stash up. Doing these mashups, it's like cause and effect. So if I pause and I sit in my drawers, I won't get a check. Kid rhymes for the hell of it. I got the art in my heart and I can kill it any hell. I'm on the run now, time to go. Rock the spot, get ready to roll. Locked and loaded, steady letting it blow. And if you don't know, then you gotta stay low. So ito guys, ayan. So nakita tayo na Batman ang design. Ayan. Batman design ito. Ang design ba ito? Maganda siya. Maganda yung kulay. Gusto ko mga ganito kasi yung mga design. Mga ganito lang. Mga ganito kulay. Ayan. So, ano pa tayo? Ay, iba. Nakaganito na siya. Isang ganito, 1,750. So, iba-ibang kulay. May itim. May iba-ibang design din po. Ayan. So, guys, ayan sa mga gustong bumili ng blanket or comforter or yung para sa kama nyo, dito na lang po kayo pumunta. Ayan. So dito na lang rin po ako at sana po ay makakuha kayo ng idea na naman na yung mga nandito sa Kuwait, mga kababayan natin na gustong bumili ng mga kumot or blanket para ipapadala sa Pilipinas. Yan, so dito na po kayo pumunta diretso kasi maganda ang klase na. Ayan, at mura pa. Guys, so dito ako bumili rin ng pampabagahe ko. Ayan, so lang guys, marami. So yan, 1 kg 750 lang. So dito naman po ako at sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please like, share at pakipindot rin po yung notification bell
para ma-update kayo. Salamat at God bless.